kaibigan na si Musikero Moragon. And before I start my song, I would like to greet. Naging bising-bis na ako ah. Meron lang po nagpapa-special mention ang aking hipag. Ayan, si Mary Ann Mori at ang kanyang asawa na si Ichiro at ang kapatid ni Ichiro na si Yukiyo from Japan. Ayan, kumusta kayo dyan? Magaling po siya mag-Tagalog. Palagi siyang nasa Pilipinas. At next, yung mga very supportive kong kaibigan na si Sasha Cuneta, Luisa Ador Vlog. Kapatid ko po siya, si Luisa Ador Vlog from Hong Kong. Nasa Hong Kong po siya ngayon. Chubby TV, Akila's Journey, Kisses, the YouTube channel, Miserin TV, Velmac Channel, Ebiang Rodriguez, Ma'am J Kids, Ma'am Kids TV, mali, Geraldine Balicaw Vlog, Bruno Nitiborcio, Lance Prod, Almasting, Ma'am J Kids, doble ko na, Joe Mark, Irene Gupana, Imyong Shipnix, Park Jam Vlogs, Bin J Arlan Daily, Mama G Vlogs, sino to? Diana's Pajamas, ayan. Brianna Coxon, and Just Joy TV, Manoy Ace, and Manoy Ace, Entertain TV, Entertain Vlog, Oxo and Oli, and the last JCP, ang napaka-supportive po nating kaibigan. Ayan, ito na po ang aking song, the title of my song, Salamat Kaibigan. Dumating ang problema, kailangan mo ng kausap at makakasama. Dumating ang punto na gusto ko nang sumuko, humihina ang loob sa mga pagsubok. Sa kwarto at nag-isa, isipan ko'y puno ng lungkot at pag-aalala dahil sa problema na aking dala-dala. Salamat sa ate ko sa paalala. Salamat sa iyo mga kaibigan ko, sa busilat na pusong ipinakita nyo. Tunay at tapat ang pagtutulungan, walang halong plastik na nararamdaman. Ito ang aking nagtatambang. Pagkakaibigan na may pagkakaisa, hindi ka iiwan at pababayaan. Walang sumbat na narinig, hindi naghihintay ng kapalit. Salamat sa iyo mga kaibigan ko, sa busilat na puso pinakita nyo. Tunay at tapat ang pagtutulungan, walang halong plastik na nararamdaman. Ito ang aking nataramba. Salamat sa iyo mga kaibigan ko, sa busilat na pusong ipinakita nyo. Tunay at tapat ang pagtutulungan, walang halong plastik na nararamdaman. Ito ang aking nataramba. Ito ang aking nataramba. Ito ang aking nataramba. Hello.
kaibigan, kapamilya. At maraming salamat po sa mga nanood at nag-subscribe sa aking channel. At sa hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and click the bell all para updated po kayo sa mga susunod ko pang mga video na gagawin soon. Hanggang sa muli po, Mr. Kerem Aragon, I'm your truly friends. Thank you and God bless.